Panukala naman po sa pagbabawal sa paggawa ng paputok sa Dagupan City, tinalakay sa sangguniang panlunsod. Para sa detalye ng balitang yan, nagbabalik Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Pinag-aaralan na ng sangguniang panlungsod ng Dagupan ng panukalang ordinansa na mahigpit na magbabawal sa paggawa at magtatalaga ng malinaw na regulasyon sa paggamit ng paputok at pyrotechnic devices sa lungsod. Ayon kay Councilor Joey Tamayo sa panayam ng IFM News Team, para ito sa kaligtasan ng publiko at upang maiwasan na ang mga insidente ng sunog at iba pang posibleng perwisyong na idudulot ng iligal na paputok. Sa ating mga kalugar, ayaw na po natin ng paputok dahil maraming namamatay, lalo na ang mga kids. Kaya sa Dagupan City, layunin ni Mayor Belen na walang isang pabrika na ang tatayo na maggagawa ng paputok. Dagdag nito, ang nasabing ordinansa ay naglalayong maprotektahan ang mga residente na mabiktima ng paputok. Sa nasabing panukala, nakapaloob ang pagbabawal sa paggawa ng anumang uri ng paputok o fireworks. Inaaral din kung pati ang pagbebenta ng mga ito sa lungsod ay isasama sa mga ipagbabawal. Pwede ang mga pagbebenta ng regulated, yung legal na paputok. May mga bawal ay hindi na rin po pwede. Kaya ang move ng Dagupan City, kung meron man sa ating mga kalugar na makaamoy na may pabrika, meron po silang pabuya upang maiwasan natin ang nangyari sa mga nakaraang taon na may mga nangamatay, nasaktan dahil po sa pabrika ng guerrilla paputok. Matatandaan na noong nakaraang taon ay nagkaroon ng ilang insidente ng pagsabog at sunog sa lungsod na may kinalaman sa iligal na paggawaan ng paputok. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito sa Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.